Awa pa'y i-open mo nga. Good morning everyone! It's December 24. At ito, nag-iisip tayong lutuin na ipapamigay sa labas. Mamaya, luluto tayo ng maraming pizza at kakanin para i-distribute sa mga dapat nating bigyan. At si Marco ay niregaluhan kami ng early in the morning. Galing siyang nag-jogging. Itong sapin-sapin, pakibukas. Sapin-sapin ba yun? Oh, sapin-sapin. At Yun nandito, yata, sapin-sapin. iwain na rin daw niya yung panettone. That is a delicacy tuwing Pasko doon sa Italy. At meron kaming nabili, dalawa, pero naubos na yung isa. Kasaba at ito pala naman ito. ay sapin-sapin. Kasaba. Ay, kasaba cake. Okay. At ito naman, Yan ang sapin-sapin. ay, ito ang sapin-sapin. Okay. Ito ang sapin-sapin. Niregaluhan niya kaming maagang maaga. Galing siyang nag-jogging. At bumili siya doon sa nagsimbang gabi. Ayan. Sapin-sapin ba ni? Nakisimbang gabi siya. Ay, oo, pagkatapos malagkit jogging, pala ito. tapos bili Malagkit. Ang galing gumawa. ng regalo. At ito naman ay masarap na red velvet. Ayan, maubos na. Wala pang Pasko, ubos na guys. Ang egg pie, syempre ayan. Pasko na, oy. Hindi pa, mamaya pang midnight. Okay. Good morning everyone! Merry Christmas! Tinuna niya ang sapin-sapin at saka bolang hoy. Kasaba cake pala. Ang galing gumawa ng pizza, no? Sarap. Dami mga kabayan. Three kinds of cheese. Lapad ay ang kapal. Oh my God, ang sarap nitong lasagna, lasagna, lasagna. Very, very, very delicious with 3 kinds of cheese. Oh my God, ang daming nagawa guys.
Grabe. Hahay! Matutuwa at magiging masaya ang Pasko nang makatikim nito talaga. Mapapangiti ng napakalaki. Ikaw, napapangiti ka ba? Ngiti ka. Oras ng bigayan. Nandito na tayo. Magbibigay ng mga goodies. Andito tayo, dumaan tayo dito sa mga kaibigan natin na malayo sa kanilang pamilya. Mga taga Baguio na nandito sa Bohol na siyempre walang mga kamag-anak and laging nagtatrabaho, walang oras sa pagluluto ng handa. Kaya dalhan natin ng pizza. Ayan, let's go. Patingin? Okay, let's go. Okay na? Halika na! Halika na. Oh my God, nabangga. Sorry. Marco! Halika na. Punta tayo doon sa yung mga masisipag na taga-Baguio nandito na kaibigan natin. Dalhan natin ang pamasko. Nandito tayo sa City Square. Dalhan natin yung mga friends natin na nandito. Mga negosyante na wala nang time na magluto ng kanilang pamasko. At malayo sa mga pamilya. Okay ka lang dyan? Then yung iba, mamaya, dalhin na naman natin sa ibang lugar. Kung saan tayo makarating ngayon guys, distributing pizza and this one. And muffins na malalaki. Yan. Hindi ko na binalot yung muffins. Yung plastic kasi na punit. Okay, let's go. Here. Andito sila sa Aproniana. Dito oh, dry goods na Aproniana. Yan, sila Baldo. Mga mahal nating mga kaibigan. Dito. Wala. Nandahan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Kanta ako na. Kanta ako. Okay. Wow, thank you. Pasensya ka. Nakalutos dito mo. Thank you. Merry Christmas. Okay. Okay, let's go. Ag-distribute kami pa. Dahan kami. Bibayagan, ha? Sige, Merry Christmas, ha? Merry Christmas. Merry Christmas. Sige. Merry Christmas, mga gaganda. Merry Christmas. Merry Christmas. Let's go. Tara. Tayo kay Susan. Our best friend. Ayan. Ayosan! Surprise kasi ang punta namin. Wala akong sinabi sa kanya. Hindi man lang ako kumunta bago pumunta. Ay, Susan! Ayosan! Dami ng philodendron, no? Wow! Ang dami na rin yung philodendron. Yeah, ang ganda na ng garden niya. Ayo! Susan! Way tao! Walay tao! Wala, way tao! Susan! Naaba ka diha? Ang doorbell diya. Doorbell. Ha? Doorbell. Doorbell. Doorbell? Wala eh. May tao diya, wala na. May tao na. Ha? Hoy. Asa may doorbell ka ni? Dili man. Dili man doorbell? Wala siya doorbell? Wala. Susan! Wala si Susan. Wala si Susan, oy. Susan! Kunan ko yung house mo. Ang ganda ng... Ito, ang mansyon ng best friend namin na si Susan Nicolaisen. Ayan, ganda ng bahay niyan. Grabe. Yan kasi wala siyang anak. Ito lang inaalagaan niya, yung magpaganda ng bahay.
At super bait nito. Ito yung alala nyo nung nasunugan kami ng bahay. Si Susan yung talagang number 1 na tumulong sa amin. Talagang walang pag-iimbot na pagtulong sa amin. Grabe ang itinulong niya na mga yung gamit namin na wala na kailanganin namin. Katulad ng bed. Ang laki ng bed. Yung king size talaga na magkasya kami. Bagong bago pa yun. At yung electric fan. Nagbigay siya ng 2. Uy, ano yan? Meron siyang tubig dyan? Ang galing! May tubig pala dyan. Ala. Oh my God. Wala si Susan. Wala siya? Wala. Sorry, may pizza pa naman din siya. At saka ito ang gift ko sa kanya eh. Ito at saka itong balot na ito. Meron pa siyang champagne. Meron pa siyang ito. Ganyan. Mamas ko raw sila. Mamas ko? Oo. Sino? Pasko ka nila. Sabi ko, kanta mo ka ako. Oh, dali. Ala, kanta. Kantag mayo. Ang tamalay naman sa Kana. nagon. Bulan o bulahan. Ang tabalay na giawitan. Awit sa lando. Sa tanang Pasko. Mamali pa yun. We wish you a Merry Christmas. Kuyawa. We wish you a Merry Christmas and a happy Isa pa. bagong tuig, bagong kinabuhi. Duyog sa among mga pagbati. Among awiton, ug among layon. Sa tanan Pasko, umagmali pa yun. We wish you a Merry Christmas. We Maayos sila wish kanta, you oy. a Merry Christmas and a Happy New Year, Pasko. Pasko. Oh, very good. Yes. Thank you very much. Thank you. Oh, ang gagaling nila. Yes. Very good boy. Binalikan natin. Dahil pumunta muna tayo sa kabilang property namin. Hindi ko na i-video pala. Doon sa property namin dito sa Alfor. Eh, duman ulit tayo. Baka sakaling nandyan bago tayo umuwi. Let's go and see. Tingnan natin kung nandyan. Baka may binili lang. Let's go. Ayo! Susan? Naba ka diha? Parang wala, sarado ang pinto niya. Lagi? Wala si Susan. Wala, sorry. Next time na lang? Ha? Meron yata. Saan? Wala? Wala. Ay na! Susan! Hoy! Merry Christmas! Manay ko! Mukanta ko? Bago kay timingan bago pa ko na uli dyan. Oh, ingon palagi ko gikan mi diri ganina. Dito ko sa merkado. Oh, ingon palagi ko na aray gipalit. Ano yan, indiretso mi dito sa bahay. Kaya among gitanaw dito. Palit saging sa bades ubos. Walking Dito? Okay. Adi na nablihan. Ay, in town. Si Ligay kay Sikog lakaw. Ay, nice kayo yung garden. Daghanag, kuan. Nang matay na Daghanag, tanom na. Atong last ari na mo kay gamay. Wala may tanom. Puno man ni krusas. Yan na Oh, may lagi hiro sa na. una, rosas man ni sa tanom. Oh, rusas puti. Kunya napay Yan, lemon dito diri. ang rusas, oh. Gaganda na. Sige pagihe, nga matay di ang isaka. Iyan gyapon nga matay hapon. Ay, Daghan philodendron. Daghan man gasa yung vlogger. Daghan ano? Puto naman. Ha? kabut-buton na yung ang ba? Oy, mapuslo ba basag yung ano, bote? Yung Babasagin din eh. mainom yan. Adyo gani kay. Mainom. Adyo ni Santa Claus. Oy, grabe yung philodendron niya, oh. Daw lagi na ano tayo daghan ng
Hmm. Bahay namin. Ay, Hmm. saan ka? Ta, video ko. Uy. Lukay. Nice tayo, bahay ni Susan. Grabe. Very beautiful house. Oh my. Living alone, beautiful house yan. Oh, Susan. Dayan, hapasit. Allah, grabe ni mo kasi kato ang bahay. Oy. Kaso, pag-raskate ko, ito ba, nabing ko. Christmas party, di ato na tagbilaran. Kuha ako ng sapatos mo, Marco. Ha? Sapatos ni Marco, sinasok na niya. Wow, okay na kay. Uy, Isod, mati mo. isod na kay. Gapayo ko niyo. Tayo siya manin na. Alasa. Di ang among gikuan na mo nga. Ano ikaw sa man? Ato paglino. Yung... Napasagdan na ba? Okay. Ingita ko. Kanini, Ito may ah. nganing design. So, no choice ko. Dito sa ilam na lang ibutang ang light color. Okay na. Ayaw na ko na. Ipa-repair daw niya. Oh, Nakuhan sa Iba, repair. Umalas sa diya? Siyam. Hmm. Di ako sa taas ko. Di Yeah. ako benchise ka buo katong teres na atong taas. Wala, may alasan Ay, yung una. picture ni. Dapat mo gani. Wala may... Kuan ka? Ayaw kaligo agad lang, oy. Yan ba ko uwan diha? Na? Di kay uson ganami ta magdaog og basura. Dili ka nang mabugnawan ng imong likod. Dito tanawa, oh, pamilyandahan mo yung prutas. Ang ganda ng fruits niya, oh. Mao ni kina, naka! Ayaw mo dahil. Ano sa man ba karang malata? Fertilizer. Dili ra. Ang ganda ng garden niya. Oh ibutang siya. Oh my God. Fertilizer. Ay, nako. Ang dal-dal-dal namin. Nakalimutan na namin. Gabi na pala. So, let's go. Si Susan. Giminga o jud minimusan. Si Bale. Wala may milyon na sa ulo. Dagan na milyon na. Oh, daghan na. Di po dato po do. Milyon ang gamatoy. Ang gamatoy po ko kayo, hindi ko mabuhi ba ni dahil isuon sa lubok ba? Oo. Nya, mabuhi na san kay magibuhian man ka. Sus gid. Magiyo ko kang iro diha pagwag dahon mo ba nga suko siya kay gusto siya magawas kay bang putol. Di pang buta. Ayaw in taon tayo chicken. Mapoison. Madu ni duwa pa piso. Makapoison na. Tulo ka dahon iyang paak. Ay, nako. Wa mo pun mon sa wagwan. Siguro yung pilot dito ng delikado. Oh, philodendron makakuan mo na. Dili man to pungko no? Pungko. Dili. Ako ana, sa titawag Milyon, ano? milyon na. Milyon na. Pungko. Pungko ba de? Pungko na kini. Pungko? Oh, pungko. Pungko de na? Oh, ganin duha. Kiri Oh. may gigantong. Oh. Takinit daga kay kuan sa Nga naman ka na, mangitag light. Oh, nangitag light. Ikaw may naghangang Wala na balok to. kay Ay na, ano sus, dito bisag sa- busy. Gamay na rito Tanong among pagyapon, walay lugar. Sa imong pwesto, okay dahil luwag Oh, luwag man, luwag. og nay ka na